SUR ulit guys, galing kay Sir Zack. This time ay with Capo version naman ay tuturo ko. So mas madali ito kasi halos basic chords ang ginamit at yun nga with Capo version. So ulit meron 2 parts to para sa mga chords and then string pattern. Start na. Ito ang mga chords sa first part, intro, verses at choruses. Pakita ko muna guys. Pakita ko muna. Simple version, Capo first fret. So C, then A minor, okay, C, A minor, then G, basic na G, and then F, okay, intro, verses, at choruses. So yung pattern naman ay down, up, down, up, down, down, up, timing, down, up, down. Play natin ang intro, and then verse. Down, up, down. So, yan ang intro. Then, insert ang verse. Then, run away. Verse. Okay, ulitin lang itong mga chords ito. Na, down, up, down. Okay? Ulit-ulitin lang mga chords ito. And then, tapos sa pre-chorus. Pakita ko muna pre-chorus. Ito ang pre-chorus. So, D minor, then A minor, then G. Hold ng G. So, 4 na beses, 4 times yan. Play natin na. Pre-chorus. G, hold ng G. Okay? Ulitin ito 4 times. Okay? Then chorus. So sa chorus ulitin lang yung mga chords yung kanina yung sinasabi ko intro verses. Yeah, okay? Down. So, yun na guys ang mga chords. Dalawang part para sa intro verses choruses. Then yung pre-chorus. Okay? So, yun lahat. First fret ang Capo. Ito na simple version natin na pag-play ng bungata. At sa mga nagana pala ng manipis na string, ito manipis na string natin. Shopee link nasa baba. Maganda pang practice kasi manipis at hindi masakit sa kamay. Manipis lang siya. Check nyo na lang shop nasa description ng video na ito. Tutulin muna natin ang video. Ito ang ating simple version no, with Capo version first fret. Hanggang dito muna tutorial natin ba?